Hi guys, welcome to my YouTube channel. Sa video na to, tuturo ko sa inyo kung paano mag-record ng video gamit ang inyong cellphone ng libre mga idol. Kailangan natin i-download una yung Camo Studio sa computer natin, sa laptop or PC, no? Yan, after nyo ma-download guys, hintayin lang natin konti, mag-i-install na yan. Yan, saka natin open guys yung Camo Studio. Itong application na to guys ay libre lang, no? Mga idol, no? Tapos hanggang 4K pa siya. So dito, skip lang natin guys. Tas yan, ayun yung susunod na gagawin natin. Install natin yung sa Google Play Store. Yung Camo Studio. So ito, kailangan natin install tong add-ons na to. Required yan guys install, no? Pag unang bukas nyo. So isang beses lang naman yan. Then yan, mag-open na siya, no? Yan guys, mag-open na siya, no? Pwede nyo upgrade. Pero kung 1080p lang naman record yun, hindi nyo na kailangan. So dito, per device natin, tapos ito yung QR code, no? Ayan guys, download natin yung yung Camo Studio sa sa Play Store. Tapos yan na, i-scan nyo lang yung QR code dun sa PC. Yan na guys, no? Okay na guys, no? Pwede na kayo mag-record. I-hit nyo lang yung record button sa taas. Tapos makakapag-record na kagad kayo ng ng video. Tapos yung gamit na mic, yung sa cellphone nyo, sa Android phone nyo. So yan. Paaganda ng real time siya mga idol. Kasi yan, pwede rin sa mga idol, no? Pwede rin tayo mag 1080p dito. Yan. Yan, pwede rin 4K, no? Yan, nasa inyo kung anong gusto nyo. Pero sa wireless, hindi ideal yung 4K mga idol. Dapat lang 1080p lang para smooth siya at walang delay. Yan. Yan guys, oh. Maganda yung 1080p guys. Tapos yan, pwede kayo din mag-focus dito guys, no, gamit yung mouse nyo. Yan, pwede kayo mag-focus dyan. Yan, pwede kayo mag-manual focus. Tapos pwede kayo mag-apply ng mga effects. Yan, kung ano yung nasa cellphone nyo, yun din yung nandito, no. Yan, pwede rin kayo mag-zoom, zoom in, zoom out. Yan. Tapos ito, pwede rin kayo gumamit ng sa harap na camera, front camera, oh. Ayan, front camera yan. Tapos yan yung 4K, oh. Ito testing natin mga idol, oh. Ayan, testing natin. Medyo delay siya mga idol. So dapat 1080p lang talaga. Tapos yun, ganito na lang mga idol. Sana nagustuhan yung video na to. Ay kung may natutunan, pa-like and subscribe.